What's up mga kamaro? Welcome back sa aming YouTube channel. So mga kamaro, ngayon sa bukid, si Alihana, ang ginagamit namin transportation nito is Lamborghini. Wow! Alam niyo ba yung Lamborghini? Yung Lamborghini sa amin yung umahakot ng mga palay. Yan yung Lamborghini. Kaya tinatawag na Lamborghini. Ito. So, ipapakita ko sa inyo kung paano maneho ng Lamborghini. Simple lang to. Lamborghini, ano yan? Kotse ba yan? Or... Hulaan nyo. So ngayong araw na to is maghahakot kami ng ng palay. Ito. Diba? Ang bigat nito, pero si Romel lang yung Kaya sige, malakas kasi ako. Tingnan nyo naman yung katawan ko. Parang katawan ng... ganyan lang yung katawan niya, pero hindi to basta-basta. Malakas tong kumain. So mga kamaro, ganito yung ginagawa namin pag yung palay namin ay ibibenta kasi yung daan namin napakahirap. Maputik. Yan. Ipapakita ko sa inyo kung paano mag-transport ng Transport ng mga palay. So, ito yung ginagamit pang bukid kasi wala Ito. naman. Charan! Yan yung kalabaw. Yan yung gamitin namin para sa... Yan yung Lamborghini sa bukid. Yes. Oh, alam niyo Diba ba yan? yung Lamborghini sa Adto ko na mo dito. Uy! Yung Lamborghini sa sa Manila. Parang kotse yun, diba? Kotse yun, diba? So, dito sa bukid is Ito yung Lamborghini namin yung kalabaw lang niya. Alam nyo naman, buhay bukid. Simple lang, but Simple but masaya naman, di ba? Ganito lang yung pagmamaneho nito. English lang. English lang. Turn Do left, turn what? right. Automatic kasi to, automatic. Pag sinabi mong turn right, magto-turn right siya. Sige. Pero stop. Try mo nga. Kung start. Start to, diba? Do. Do. Ayan, sumakay na yung mga bata. Turn to the left. Turn to the right. O, diba? Sumunod. Ganyan lang yan. To the right. Diba? Walay ang Lamborghini nyo. Bantay. Mag-start na tayo paandarin tong Lamborghini natin o kalabaw na libalsa, di ba? Ito siya. Yan. Pwedeng kalabaw na lang, hindi na Lamborghini. Social naman. Ang social naman ng Lamborghini na yan. Ito, mag-start ito. Ayan o, tumitingin siya. Ano ba ito? Naka-video naman? Bakit naka-video to? Ha? Nag-vlog kasi kami. Ayan. So, ayan. Yung kalabaw na to, hindi ko alam kasi hiniram na namin to kasi wala kaming kalabaw kasi free lang kami. Ayan. So, ang gagawin natin ay papatakbuhin natin siya. Ayan. Sige. So, mga kamaro, susubukan namin sumakay ng Lamborghini. Itong kalabaw. So, kaya ito lang ang pag-start ito. Kaya ito. Yeah. Start. Oh. Di ba? So, ganito lang yung pag-start ng kalabaw. So, ganyan lang siya. So, pag sinabi mo nga, turn right, ganyan. Turn right. So, papapunta na siya doon. Pag turn left. Baka mabangga tayo dito, ha. So, ayan mga kamaro, ito lang, napakasimple kasi ng buhay ng bukid. Kasi, Yes. ayan. So, Simpleng pamumuhay ng nasa bukid. Itong kalabaw, ito talaga yung ginagamit nila noon pa. Mga sinaunang panahon. Napakalaking tulong nito sa palayan o sa magsasaka. Kaya hindi nawawalan yung magsasaka dito sa amin. Hindi nawawala ng yung Karibian.
Do Yan, whatever. hindi nawawala ng ano, yung kalabaw kasi yung yan yung tumutulong sa kanila sa mga mabibigat na bagay katulad ng paghakot ng palay. Ayan. So, yan makakatulong rin. Pero kailangan din po itong pakainin. Ayan. Pakainin ng mga damo. Ang damo lang pala. Damo lang yung kakainin niya. Wala nang iba. Yan, nahihirapan yung kalabaw kasi yung napakaputik kasi yung daan natin. Kaya ito yung ginagamit kasi wala masyadong sasakyan na Pumapasok, makakapasok hindi dito makakapasok kasi gabi yung putik. Ayan o. Kita nyo naman siguro yung putik. Yes. Wag yung yung kalabaw. So ayan yun, napakasimple lang nito. Di ka Do what? do what three. Ito pa yung kalabaw na nakakaintindi pala sila ng English. English. Mabuti pa ang kalabaw nakakaintindi, ako hindi. Dito, konti lang siguro. Pero ito nakakaintindi din sila. Pag sinabi mong do, what, what, na what. Pag sinabi mong ng what, titigil hinto siya, sila. Oh, ayan. titigil siya. Tapos, do naman, dito sa, start na yung, do yung, or, doon sa left, sa right. Sa right. talaga ba? Talaga ba? Baka do yung magsa-start na siya. Re, Maglakad. yung re, dito sa, naman yung sa left. Papaputahin mo siya sa left. Yan yung sasabihin mo. Re! Re. Oh my God, Re! So ayan mga kamaro, nakasakay na din tayo ng kalabaw. So, Oh my God! Hindi ito yung first time kong sumakay. Sumakay din ako na ito noon. Kaya lang nahulog ako, oh my God. Diyan ako sa taas niya, oh. Diyan ako sumakay noon. mamaya susubukan natin yan. Diyan sa taas, tayo Sumakay. sumakay. Yan. Oh! Wala! Oh my God! What? Slow. Do. Okay. Do. Ang init. Do. Do. Ito ang pagkarga niya, yung style ng pagkarga. Tatlong sako lang kasi nahihirapan yung kalabaw. Yes. Buti na nga hindi tayo naging kalabaw. So, pag tayo na kahirap. So, tatlo lang. So, katapos din to. At itatali nito para hindi malaglag. Kahoy. Gagawin natin sa kalabaw na rin kasi hingal na siya. Gagawin natin. Magsiswimming siya. Swimming muna siya. What? Para papawala ng init. Meron siyang swimming pool. Diba? Sana all may swimming pool. Yung mga tao, ilang mga tao, walang swimming pool. Pero yung kalabaw, meron, diba? Alping. Kuha mo ko. Ayan, What? yun yung swimming So pool ayan yung niya. mga kamaro, ang gagawin natin para gumapaaw siya. Lumangoy. Lumangoy siya. Ang gid. Pag sinabing gid, ayan. Gid. Ayaw. Ayaw gid. Gid. Yan. Gugulong siya, oh. Gid lang. Gid. Gid. Ayan, gugulong. Ayan, gugulong talaga siya pag sinabi mong gid. Yan lang yung technique na sinasabi ko. Ang social ng kalabaw na to, Yan. Nagsuswimming na. Yes. Paano kaya kung ikaw naging kalabaw? Swimming kaya ka dito? Oo. Bakit hindi eh? Ganyan naman talaga yung mga kalabaw. Gid. Gid. Ligid. Yan yung short term ng ligid yung sa Bisaya. Yung ligid kasi yung gulong. Ligid. Gugulong. Yan. Gid. No, tapos ka na? Pa-refresh pa ka na. Wow. Siya, may ganyan-ganyan pa yung kalabaw. Yan yung mga lamok sa kanya. Lamok sa yan.
Oh, ligid. So ayan mga kamaro, Hindi makita yung kalabaw. hindi makita. Sino bang kalabaw dito? Ikaw. Gid! Gid! Yan, Gid. gugulong. Gulong ka. Giling-giling. Yan, gid. Gid. Giling-giling. Alam nyo ba mga kamaro, pag hingal na sila, ang magiging refreshing nila is yung pag sa tunaan. Yung tinatawag namin ito na tunaan. Pag swimming sa tunaan. Tunaan. Gid. Yan yung term sa Bisaya, tunaan. Yan yung tunaan. So, yun yung paliguan ng mga kalabaw kasi Yes, pag yan. nahingal na sila. Ayan, Ito yung- talaga sila. Yan yung Okay lang yung swimming pool. kahit saan basta May putik. tubig or May putik tubig. at may Putik. tubig. Pwede na sila maligo dun. Wala naman silang arte-arte ni patulad ni Merenel na masyadong hindi naliligo kahit saan. Yes, ganyan talaga ako. Pero hindi ako Marty guys ha. Yan Simple lang naman ayan, din ako hindi, babae. hindi siya maarte kaya lulusong din siya dito. Yoko nga. Yan mga kamaro. So, ayan mga kamaro, tapos na siguro siya. Pero tapos ka na ba? Oo daw. Tapos na daw. Ayun na. Hindi ka. Let's go. Ayaw mo pa? Ayaw mo pang umahon? Umahon ka. Marami pa tayong kakargahin. Gagawin. Yan mga kamaro, na mahirap talaga maging kalabaw. Yeah. Papasalamat lang tayo Mahirap. na hindi tayo naging kalabaw. Yes. Mas Mahirap. mahirap na walang kalabaw pag magsasaka tayo parang pero walang kalabaw. Hirap talaga, wala tayong takatulong. So ayun na mga kamaro, natapos na yung paghakot natin ng palay. Ayun. Nangato ko. Ano? Nangato ka? Nangangati ako. Ayun mga kamaro. So, yan. Nakapagod din. Pero mas napagod siguro yung kalabaw. Kasi Yes. ang dami niyang hinakot. Tatlong kaba ng palay. Tatlong ka ba ng palay? 3 sako pala. Yan. Hindi, tatlong sako ba to? Marami. 8 ata eh, 8. 3 sako siguro. Yun. 8 hindi. Kung siguro ako sigurong naging kalabaw, siguro tigok na siguro. Yan mga kamaro. So, ayan. Diyan lang po namin tatapusin yung video namin kasi natapos na. Yun. Ayun. So, Don't forget to like, share, and subscribe. our YouTube channel. So, And don't skip the ads. ayan. Thank you. Amping perme mga kamaro. God bless and thank you. See you on our next video. Bye.